Go. Top view. Patay frontal. I-verify lang po ninyo ha kasi mag-ibog ko kung asang boundary. Parietal. Interparietal. Occipital. Supra-occipital. Exoccipital. Occipital conda. Foramen magnum. Tapataba na sa orbit. Premaxilia. Maxilia. Zygomatic. Zygomatic. Sa pa mga sa pa ako na miss kailangan part niya pa rin sa frontal, kani kaya ang ethmoid, ang circle ng gamay ethmoid, kani ang lacrimal diri nga side kay part niya pa rin siya sa maxilia, kani premaxilia, kasi palatin Homer. Klaro ba? Homer. Kani sila. Kani sila mga sphenoid. Si basis sphenoid. Si Alice sphenoid. Apil pa din si Alice sphenoid, guys. Yeah. Si pre-sphenoid. Yeah, si orbitosphenoid. Kanina si orbitosphenoid. Apil si optic canal. Si orbitosphenoid. Pero i-verify bitaw niya. So far mo lang ako something. Nya kani kay to si mandibular fossa. Hindi katong diri ma-touch ang mandible ba? Hindi katong ginani. Ano siya diri? Okay. Sa mandibular fossa. Yeah, unsa pa man. Si basi occipital. Kato din diri di ay si squamosal temporal, si mastoid, si endotympanic ug si ectotympanic. Asa pa to? Fishbone. Ay kani si pterygoid, pterygoid kani gamay ra kani siya sa pterygoid. Sa paman ay napali ako wala na yun. Frontal palatin, ano sa mga babies natin. Mastoid. I-verify lang ang mga boundaries. Stop na?